Magsisimula nang pumasok ang panahon ng tag-ulan sa darating na Hunyo, Hulyo at Agosto. Yan ang kumpirmasyon ng Pag-asa. Kaya naman bago maramdaman ang epekto ng tag-ulan, pinuksan na ang ikawalong Nutrition Center sa Tarlac City na magtutulak sa supply ng masusustansyang pagkain para sa mga batang nasa elementarya. Dito sa Alvidia Aguso Central Elementary School, napili ng Rise and Rebuild International Foundation na buksan ang pinakabagong nutrition facility. Umaasa ang foundation na sa kabila ng COVID-19 response programs ng LGU at paghahanda ng mga guro para sa susunod na school year ay mabibigyang prioridad pa rin ang kalusugan ng mga bata. Alam ko po, yes, everyone is very busy these days. So thank you so much po for pulling this off. Agad namang ipinangako ni Tarlac City Mayor Christy Angeles na tuloy ang kanilang program target na matuldukan ng malnutrisyon sa syudad. Kahit pa po tag-ulan, tuloy-tuloy po ang pagpapakain or ang feeding program na ginagawa po ng ating mga guro, ng ating principal, ng DepEd, together with Rise and Rebuild Foundation. Tuloy-tuloy naman po kasi yung hydroponics garden na kung saan nakaka-harvest sila ng gulay. From time to time po, magpapatawag din po sila ng mga parents at saka ng mga kabataan na pwede nilang ipakainin dito sa Nutrition Center. Aatasan ng Tarlac City LGU ang mga barangay official para sa augmentation ng pagpapanatili ng kalinisan at food distribution ng nasabing Nutrition Center. Inform ko sila, patatawag natin to work collaboratively as a team with our Rise and Rebuild Foundation and of course our teachers sa mga eskwelahan. Suportado rin ng city government ang pagpapatayo at maintenance ng mga greenhouse na siyang pagtataniman ng mga organic na prutas at gulay. Ito ang pangunahing pagkukunan ng food supply ng mga nutrition center. Tuloy-tuloy din po ang pagtatanim. Nandyan po yung hydroponics garden ng ating Rise and Rebuild Foundation. Hindi ho sila humihinto. Ang harvest ng kanilang mga gulay is tuloy-tuloy, continuous po ito. Kaya yung supply po ng gulay na pakakain sa mga nutrition centers nila, tuloy-tuloy din po. Sa pag-arangkada ng food distribution, wala na umanong batang Tarlacenyo ang magugutom kahit pa sa panahon ng krisis. Habang walang katiyakan kung kailan at paano magtatapos ang pandemya, sigurado naman umanong walang batang Tarlacenyong mapagkakaitan ng sustansya. Rain or shine, tuloy-tuloy ang feeding program dito sa Tarlac City. JM De Jesus, CLTV News.